PG top secret mo. May ka-situationship po akong may ka-relationship na 10 years po. Kafubo ko din po siya. Fubo. Bakit pogi ba to? Kaya hindi ka makabitiw? Medyo macho. Nag-gym po siya. Nag-gym. May Hindi ko maiwasan eh. Hindi ko alam kung bakit. Baka masarap. Masarap ba? Sobra. Sobrang galing? Ko po kasi. First time. First time na ano? Kachok siya na lang. So palagay mo anong meron dito sa taong to na wala sa iba na mga pumorma sa'yo? Mabait po kasi siya eh. Mabait. Gentle. Gentle po siya. Kinikiliti niya ako. Sa petray. Nung una, kabado pa eh. Saka nawiwirdohan ako sa kanya. So, yung habang patagal ng patagal, hinahanap-hanap ko na. Naghihintay ako lagi sa kanya kahit nagkasama sila ng original. Saan ang kiliti mo? Saan? Turo mo kung saan yung kiliti mo ngayon. Ay, ayaw mo ituro kasi baka pag tinuro mo, malaman ko. Tapos may makaalam na iba. Tapos tumbukin yung kiliti mo. Tapos manghihina ka na. Di ba ganun yun? Kapag kiniliti ka, nanghihina ka. Saan ba kasi yung kiliti mo? Okay, ako magiging honest na ako, kabisyo. Hindi ko sure kung may pake ka, pero sabihin ko pa rin kasi programa ko to. Yung parte ng katawan ko na meron akong kiliti ay tenga. Pag nilagyan mo ng dahon o cotton buds, tapos hinaplos mo ito ng dahan-dahan, ay, sinasabi ko sa'yo, matatadyakan kita. Tapos may kiliti rin ako sa paa. Yung talampakan ko. Pag in-scratch mo yung talampakan ko, matatadyakan ka uli. Pero may ibang kabisyo na kapag kiniliti sa saan, Petchay? May ibang lumalabas. Alam mo ko ano? Ngiti sa labi. Charot with harot. Eto, feeling ko talaga pag kiniliti si Leopoldo Martinez Cabudol Jr. ni Kim Chino, naniniwala ako natitigasan yan ng panga kakatawa. Kim Chino, kilitiin mo nga yan. Charot with harot. Oy, ingatan niyo po yung sakay ninyo. Mahal po yan. Maraming nagpapadala dyan. Itsurang manggagancho yan. Charot with harot. But kidding aside, kabisyo, eto na lang yun. Kung saan mang parte ng katawan may kiliti ka, ang pinakamahalaga, protektahan mo yung mga parte na yan sa mga taong gusto kang manghina. Kasi sa oras na manghina ka, doon sasalakay ang kampon ng kadiliman. Ito yung mga evil person. Yung walang ibang gagawin, kundi tikman ka lang. Ay! Charot with harot. O kaya naman, abusuhin ka. So, wag kang papayag na ganon, kabisyo. Ikaw na lang mangiliti kesa ikaw yung kilitiin. Okay? Anyway, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, since tonight is, Friday, araw po ng mga mael as in malalambing. Kaya naman eto na po ang patikim ng SPG as in super Backner Secret File.
Nilibre ako ni Crush ng mango shake. Shinake ko rin ang ano niya. Ang tawag doon, returning the favor. Kasi nilibre, tapos shinake din yung ano. Grabe naman ite. Ano kaya yung ano na shinake ng ating sender? Ganun ba? Magpasalamat sa taong nanlibre sa iyo. Kung sa bagay yung iba nga dyan, nagbibigay ng malaking tip kapag nasiyahan doon sa inilibre sa kanya o service. Yung iba naman, hindi nagbibigay. Pero depende talaga kung masaya, masakit, mahirap, masikip. Depende. Depende yan. So, abangan nyo po ang mangyayari sa ating SPG Secret File Center sa aking pagbabalik. Kapiling ang Basta Princess ng Love Radio. DJ Rocky Terati kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics. Susunod na po ang programang Rated SPG Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.